Hey guys, welcome back to another vlog and it's already 2 p.m. and kagigising ko lang kasi galing akong duty last night and tapos na rin ako mag-lunch. And currently, I'm eating this fishball. Wala lang, na-miss ko lang kumain. So yeah, let's eat! I just received a package from Lazada. Bumili ako ng mga mahal ng shipping kasi provincial, tas COD. Actually, may bibilan pa sana ako na iba. Yung ukulele ni Bebe, bibilin ko sana. Diba nag-order lang ako ng isang araw. 11 ako nag-order, 13 ngayon. Andito na tong, ang meron lang yung micellar water from, Maybelline ba to o L'Oreal? Hindi ko lang sure, but, yeah, I got it na. Let's see. Hi! Ang mahal ng shipping, 700. Tapos, yung sana, bibiling ko sana yung ukulele ni Bebe. Kaso, wait lang. Kaso yung yung ukulele, hindi man lang siya aabot ng Pasko. Mga 26 to 30 kasi from pa yun? From abroad. So, mail time! Mail time, delivery attempt. To Lazada, third attempt applicable to Lazada and Solo. Yeah, I have. Oh, look at this. Wow, ang laki pala niya. This is the L'Oreal. L'Oreal. Kasi yung pronunciation na pangalan ko is L'Oreal. But this one is L'Oreal. Micellar water 3-in-1 in 250 ml. This is the non-rinse. Ang laki. I will make a review of this product. Makain daw siya ng pansit canton. Actually, may na-receive pa ako kahapon na swap naman namin yon with someone. I don't know if it's already up when you are watching this video, but I will make an unboxing na lang. Ayun. Swap kami worth 1,000 lang siya. Ayun. So, yes! Meron na ako may micellar water. Thank you so much. Si Bebe nagsumbong sa akin. Kasi galing akong kitchen. Tapos, hawak niya tong iPad. Tapos sabi niya, Tita, oh! Sabi niya gano'n. Tapos, yung picture namin ni Mac na naka-upload sa Instagram, yung nasa Christmas Village kami sa Kapjan Hill. Sabi niya, daw, sabi ni Tito dyan, pangit daw kayo ni Tito Mac. Sabi niya, wala ka talagang may tatago sa bata kahit magsinungaling ka. Hindi, tita, sabi niyo, kasi pangit daw kayo eh. Kunana. Kunana. Sabi niya. Ah. Si Tito dyan kasi bad. Oo, si Tito dyan kasi bad. Kasi bagay mo si Tito Tawa. Tito Tawa. Hey everyone! Welcome back! Ano sasabi mo? Si Tito Jen po. Anong sabi po ni Tito Jen? Sabi ko, kasi pangit daw kayo doon sa iPad. Pangit daw kayo dun sa iPad. Pangit daw kami dun sa iPad. Yung picture namin. Anong sinabi mo? Sabi ni Tito Jen, Anong sabi mo kay Tito Jen? Opo! Pangit kami ni Tito Mac. Nagsabi kami ni Tito Jen. Sabi ko kay Tito Jen, opo, Tita Jen. Di ba yun nagsasabi ng pangit? Di ba? Kasi binubuli siya lagi ng mga tito niya, sinasabihan siyang pangit. Tapos sasabihin niya, hindi ganda lang ako, tito. Ganun siya. Ganda ka ba? Opo. Oh, pangit ka naman eh. Kamukha mo si Kamukha mo si... Bawal sabihin. Good evening guys. So, I just prepared for a program tonight kasi in-invite ako ng mga students dyan sa NLAH. And
Mag-attend daw ako ng what do you call that? Christmas party nila, year-end party. Kasi dati akong member ng singing group na yon. So, they invited us na mga alumni na. So, ayun, wala akong madadala. Kasi naman nag-text sila kagabi sa akin. Duty ako, then natulog ako maghapon. Late na ako nagising, so, bibili na lang siguro ako ng, for dessert, cassava cake. So, yeah. I gotta go, guys, and I don't know if I can bring you there, but I'll try my best to vlog. So, bye! Siguraduhin mo yan, ha? Magandang friend! Okay, farmer. So, I'm back. Just got back home from the Christmas party ng mga students sa school. So, yeah. Busog ako sa food. Ang daming spaghetti kasi. Tapos, bumili ako ng cassava cake. And, right now, I'm eating again. The cassava cake here. Ayan. Pag napapadaan kayo papuntang Baguio, yung pag nandito kayo sa La Union, yan, nakikita yan sa tapat lang siya ng Caltex. Tabi ng Petron. Ayan. This is the ano to? Ralos. Ayan o. Ralos cassava cake. Masarap. Ito na yung pinakamasarap pa naman na cassava cake na natikman ko so far. It's already 11:30 in the evening and I haven't washed my face yet. So, I'll go ahead and change clothes, take a shower, and then ayusin ko pa yung mga gamit ko for school tomorrow because I should be early tomorrow kasi meron kaming mock exam. So, yun. Kailangang, so, shower muna ako and then I'll do a shout out later. Ready to sleep na, guys. Naka-skincare, na ako. Ay, hindi pa pala ako nakapag-moisturize. Kalimutan ko. But I need my water. Ate? Hello, you're still awake, ate? Ate, you're still awake. She's still awake. Oh, mag-11:30 na pasado. Nanood sila ng third party ng lala niya. Say good night to them. Ayaw mo? Gadget ko na si Alpine. Antok ka na? Gadget mo na si Alpine. Good night. Love you. Kiss me. Kiss tita. Kiss pangit. Love you. Hindi nakatabi pilan ng violet siopaw. Hindi ka nag-I love you sa akin, ha? Get mo na ako ng water. At ako'y nauuhaw. Gosh. Super duper. Itim na naman ng mata ko. Si night shift. Tapos, pag nandito sa bahay, di ako nakakatulog. Kasi ang init, grabe. Ako naman turn on yung aircon. Kasi yung aircon namin nandiyan sa sala. Filipina talaga, no? Gumaganon. Before I go to sleep, I really see to it that I drink water. Wait a minute. Kasi,
I have read an article before na yung mga ano daw, nababangungot, sila yung nade-dehydrate during sleep. Ako yung lagi ako nababangungot, guys. Hindi ko pala nakwento sa inyo. I will just make a story time for that. Yung bangungot ko. Grabe. Kaya, kung as much as possible, ayoko sanang ako lang yung natutulog dito na mag-isa sa room or yung wala akong kasama dito sa bahay kasi nababangungot na ako. So, I'm going to close this vlog now, guys, and before that, I will just do a shout out and say thank you to I Love Pink KC Hub Matthews 1206. Ayan. Hanggang ngayon, hirap pa rin ako talaga magbasa sa username mo, sis. And then kay Bebs Who Decker. Yan. And then kila HGS Squared. They have an ongoing giveaway. So go to their channel, guys. Napakadaming makeup products. And then kay Full on Glam. Hello. And Joy in Your Heart. Lagi. Hello, sis. Lagi nga nagka-comment si sis. Jem Reyes. And then kay Joey and Co. Yung pronunciation kasi ng pangalan ko, Joy. Kaya hindi ko alam kung paano pronounce yung pangalan. And then kay Glory Macney, Hearty Cindy, Simply Yen, hello sis. And then Pinay Passion Lifestyle, Lilybeth's Channel, Simple Chaldons, Katie Licious, Chris DC, yan. Sila yung mga nag-comment na naman. Laging nagko-comment yung mga yan sa mga videos ko. Thank you so much, guys, sa walang sawang panonood sa mga vlogs ko, sa mga videos ko. And, ayun, marami pa naman akong, may mga giveaways. I don't know if when you're watching this, kung na-upload ko na yung mga giveaways, but if I had already uploaded that one, I will just put the link down below and on the I button up. Yan. So, I'll see you guys in my next video because kailangan ko nang matulog dahil bukas ay puro masakit sa ulo ang exam. Maghapon, puro exams. Grabe. So, I'll see you guys in my next video. Good night! We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me.